Simula nang i-release ng Canadian government ang ETA or yung Electronic Travel Authorization, which is nag-add sila ng 13 countries na pwede na magpunta dito sa Canada without applying for a visit visa. Pero syempre may eligibility factors yon. One, dapat na holder ka currently ng isang non-immigrant visa sa US or na-issuehan ka na ng visa in Canada in the last 10 years. So, kung qualified ka in either one of those, for sure, maaaprubahan ka ng ETA. And yung ETA is within minutes. $7 lang, approve ka na. Pag meron kang ETA, you can enter Canada anytime you want. Valid ang ETA for 5 years. Ngayon, marami ang mga tao na nag-iisip na kung meron ka ng ETA, mas madali nang pumasok sa Canada. Gaano nga ba kadali mag-transition from visit visa to a work permit and then eventually to PR and then eventually to citizenship. Yung pag-transition from PR to citizenship, napakadali niyan. Pero yung pag-transition from visit visa to work permit, yan yung mahirap. And in this video, itackle natin ang pros and cons and lahat ng challenges na dapat ninyong i-consider kung talagang gusto nyo magpunta dito via visit visa. Marami kayong mapapanood sa YouTube na mga tao na nagsasabi na kung isa ka sa mga 13 countries na to, magpunta na kayo dito, maghanap kayo ng trabaho at makakahanap kayo ng trabaho, magiging work permit holder kayo. The thing is, mag-iingat kayo sa mga ganong klase ng tao na nagsasabi ng such information kasi hindi sila nagiging una totoo, pangalawa, hindi talaga honest yung kanilang mga sinasabi. Kasi hindi ganun kadali mag-transition from visit visa to work permit dito sa Canada. May dalawang paraan para maka-transition kayo from visit visa to work permit. Number one is kung bibigyan kayo ng LMIA ng isang employer. At ang pangalawa is kung magpo-focus kayo sa mga kumpanya na nag-i-sponsor ng aplikante para maka-apply ng work permit. Ito yung mga companies under AIP, NB Critical Worker Program Stream. Yan yung mga klase ng mga kumpanya na pwede mag-sponsor sa inyo. Ngayon, the question is, gaano kadali makapasok dun sa mga kumpanya na yon? And the answer is hindi ganun kadali. Kasi tatandaan ninyo, maraming competition na meron dito. Maraming tao ang gustong pumunta dito at iniisip na gawin na magpunta dito via visit visa and then mag-a-apply ng trabaho. Tandaan nyo, ang visit visa, pwede lang yan for 6 months. Doon sa 6 months na yon, kailangan nyong isipin, makakahanap ba kayo ng trabaho dito sa Canada within 6 months? Kung hindi kayo makahanap ng trabaho, ano ang magiging sunod na step ninyo? Kakailangan ninyong umalis ng Canada, kailangan ninyong bumalik ng Pilipinas or mag-exit and then come back again and then look for your luck again, subukan ulit mag-apply and paulit-ulit na mangyayari yon hanggat hindi kayo nakakakita ng trabaho or ng kumpanya na mag-i-sponsor sa inyo. Samantalang kung ikukumpara ko yung pathway na yon doon sa PGWP or sa student pathway wherein kung ikaw ay nag-aral dito, the moment na matapos ka na pag-aaral, meron kang postgraduate work permit at yung postgraduate work permit na yun, yun yung time mo para makahanap ng trabaho at legal status ka at marami ang kumpanya na willing kang sponsoran kasi legal status ka dito sa Canada. Legal ka na pwedeng magtrabaho. Samantalang kung visit visa ka, hindi ka legal Hindi ka legal na magtrabaho or maghanap ng trabaho dito. So, marami ang facts or factors na dapat ninyong i-consider. Meron nang nag-approach sa akin yan. Actually, marami na nagtatanong, gusto kong pumunta dyan sa Canada, qualified ako ng ETA. Actually, nag-apply na sila. Gaano kabilis o gaano kadali ang paghahanap ng trabaho. And I will be very honest with you guys, huwag niyong gagawin yun, lalo na kung meron kayong pamilya. Kung kayo ay nasa Middle East at kayo ay expatriate, nagtatrabaho kayo doon, huwag na huwag kayo mag-resign para pumunta dito at dito ninyo hahanapin yung swerte nyo.
hindi siya doable. Well, mahirap sabihin na hindi doable. Merong mga tao na nakakaswerte, pero out of 10,000 people, ilan sila? Ilan sila? Isa, dalawa, tatlo. Hindi, wag ninyong i-take yung ganong kalaking klase ng risk. Kailangan ninyong i-calculate kung ano yung mga risks and benefits na kakaharapin ninyo kung ganong klaseng pathway ang inyong gagawin. Lalo na kung meron kayong pamilya. Ngayon, para maging viable yung ganong pathway, ang suggestion ko sa inyo is, bago kayo umalis nung bansa na kinaroroonan ninyo, dapat meron na kayong plan, meron na kayong strategy. Dapat naghahanap kayo ng mga posibleng kumpanya na pwedeng mag-hire sa inyo para pag land ninyo dito, mag-i-interview na lang kayo. Kung gaano kabilis or kahirap na maka-land ng interview, hindi ko masasagot yan. Marami ang probinsya dito sa Canada at marami ang kumpanya na pwede ninyong applyan. Ang isa sa mga challenges doon is, again, kung wala kayo dito sa Canada, talagang hindi kayo magiging priority. So, catch-22 talaga siya. Parang umiikot lang yung storya na kailangan andito ka para maghanap ng trabaho, pero visit visa ka, hindi ka priority. Mahihirapan ka talaga, lalo na kung meron kayong pamilya. Kaya, sa halip na maging visit visa to work permit ang inyong maging pathway, mas nire-recommend ko talaga na do it the right way. Lalo na kung magre-risk kayo, kung magre-resign kayo sa trabaho na meron kayo ngayon, kasi hindi siya biro. Do it the right way. Kung mag-student permit kayo, meron kayong legalidad pagkatapos ng inyong pag-aaral, at yung legal status ninyo, which is the PGWP, legal kayo maghahanap ng trabaho para mag-transition sa PR dito sa Canada. And the moment you transition to PR, kasama lahat ang inyong buong pamilya.